Ako napunta para padulong na papauli. Parang police station, no? Sunloyo. Super farm. Medyo init na gyud ako ito. What's up, Super Fam? Super Miguba is in the house again. Og karon at exactly alas 7 sa buntag, gasoro-soro ito sa may Mabinay Municipal Hall Burma. Municipality Hall. Nako dire, nara. Kita sa kong spot. Doon, apoy mga tao siguro. Wala mga tao ron kay holiday man. Ako sorry, wala ko ga face mask. Ako mang usa. May mausa, nag-agi-agi raman mga kuan. Kuan naman no. Sabado, holiday pag yun. Adobling kuan. Pamdiha ilahang kuan. Tingala na kuan na. Nang baskitan gani. Lahi ra pud tong sports complex kay dito ang puso sa unahan. Siya ang ilang munisipyo diri sa Mabinay. Yan ang police station daras kong likod dito. So sa may likod pinit kayo ang adlaw, tere kayo para po ta Amerikano ani bulad adlaw ba si bulad og init niya hilig mutago reg anak ng adlaw. Ano sa Super Farm ang munisipyo sa Mabinay. So, raod manggod maklarog mainit kay sulaw man gud kayo. Sulaw ka siya. Ang dalan dara dili na po siya dol sa highway kay ang highway layo ra man dito. Dito ang Changi, unahan sa Changi, gamay unahan. Amo na to ang Mabinay Spring. Mga rush hour ayo rong orasa sa dulong sa siguro na sila mamunta super fun dirang kumato ito dari tayo woman vlog kung sa pugi kap aning kong olo kung may starring super fun mo napod sila Rizal Monument area doon lang sila Rizal Monument init jud siya okay raman ang kainit madala raman ba ang kasulaw jud sa akong mata kanang gikan tanggap trabaho ba niya musuroy anang ibang adlaw police station masala sa Rizal Monument Dr. Jose Procasio Rizal ito ubos salamat dito na katong ubos dito ubos kana siya kanang Medicare ba hospital ako napunta para padulong na papauli. Parang police station, no? Sunloyo. Super Farm. Medyo init na gyud ako tulog yung pa kung tulog ang jote pa kung ko Super Farm. Magani dire on nagpaabot ang kuan. Anang aring may waiting shed. Super Farm or to siya og so wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para update dito sa upcoming vlogs na ko sa mga Manhoyod. And thank you Super Fam.